Ito't may pasyente tayo dito na parang nag-chapter ata ito sa motor. Nag-chapter ka ito sa motor? Magkano na katagal? 2 taon na, sir. 2 taon na. Anong iniinda mo ngayon? Yung dibdib ko, sir. Dibdib mo, shoulder, at saka Hindi ko may taas masyado. hindi mo siya, pag tinaas mo masakit. Ay doon sa konektado sa likod. Okay, ano pa para maayos na. Bayawang mo, masakit ang bayawang. Tuhod. Eh, hindi naman masyado. Okay, wala. Lakas pa. Ala, ayusin natin yan. Relax. Sige na. Pababa, masakit. Testing natin kung masakit pa. Wala na. Wala na agad. Hindi na pala kadali na eh. Okay, relax. Ito lang. Masakit. Masakit pag nataas. Dito, mas lalo na. Ayos, Sini ka na, procedure na. Masakit talaga. Lakaw. Dito, wala naman. Hindi masyado. Yan, sige. Okay. Okay, relax lang ha. Relax lang liig. Okay. Ano yan? Takot ka lang sa putok. I-alay natin. Okay, relax. Okay. Kung nagustuhin masakit, minasin ito wala. Dito. Saan? Dito, pag nasin ko dito. Okay, ba ito? Yung, mapapansin mo. Pag pinuskuha rin masama, nakikita mo, Ang sakit ay. bago may masakit. Okay? At saka dito singit din. At pati pinakawang. Okay? Igay mo. Magandang bali yan. Relax. Sige, wala. Wala naman. Okay. Relax.
Okay. Ba. Relax lang. Okay, relax ang ulo. Yan, wala si Benji Capo na. Yan ba yun? Yan. Ito, ito. Bultong hininga, dalawang bisis malalim. Ha? Okay, relax ang katawan. Ito pa picture. Yan na po, si Kuya after session. Kuya, ano namang naramdaman mo after session? Okay na po. Ayos yan. Ay parang walang nasabit. Dating aksidente sa motor yan, ano, sabi mo? Okay na po, okay na. Aba, masaya naman. Masaya. Aba, Malog na po, malog ng ano, pwede nang ilaban. aba, ayos Sayo mo ka. Ano, legit, legit. Okay, thank you. Masaya na po siya, masaya na.